Hello guys, welcome to my vlog. So our vlog for today is ipapakita ko po sa inyo kung paano mag-repair ng tire puncture. So keep on watching guys. Mega love shoutout po sa inyong lahat guys for teamwork. Mega love shoutout. Maraming salamat sa inyong suporta mga ka-teammates. Teamwork, mega love, shout out. So ito guys, ipapakita ko po sa inyo kung paano mag-dismount ng gulong in proper way na iwas gas-gas dun sa rim at iwas sira ng gulong. So ang gamit po ng ating technician ay Hunter machine. Yan po yung tire changer namin dito sa shop. Actually guys, yung gulong ay pang SUV car, Toyota Land Cruiser. So medyo malaki siya. Ayan guys, unti-unti nang natatanggal. Actually yung gulong guys ay dati siyang ni-repair ng old puncture repair by injection. Yan po guys oh. So as per customer request, gusto niyang ma-repair sa loob gamit ng ating mini combi patch. Kumbaga kung sa Pilipinas yan yung gum na pang repair. So dito sa Middle East, ang ginagamit namin dito, especially sa Doha, yung mini combi umbrella type. Ayan, yung butas na yun guys ay nililinis ng ating technician para matanggal yung mga matitigas na like bato or dumi, para iwas leak, air leak dun sa patch na ating ilalagay. Yan guys, so liquid vapor yan yung first step na pangpatanggal ng mga dumi para matunaw niya agad. Keep on watching lang guys, kasi ito yung proper way na pagre-repair ng tire puncture. Very advantage siya kung sino man po sa inyo ang may sasakyan. So kung magpa-repair po kayo, dapat ganito ang procedure. Hopefully guys, sa video na ito may matutunan kayo, especially sa may mga sasakyan ng mga idol natin. Ito na guys, para po ito sa inyo. Ayan guys oh. Ayan. Pinawasan ng konti yung inner liner ng gulong. So dyan kasi natin ilalagay guys yung patch, yung umbrella type. Ayan guys, so ang tawag po dyan sa nilagay ng ating technician ay tire cement. So parang glue siya na magdidikit nung patch na ilalagay natin sa gulong. Okay, yan na po guys yung ating mini combi patch, be it size. So umbrella type siya, dapat yung payong niya sa loob, yung rubber stick niya sa labas. Keep on watching lang guys.
understand? So ayan guys, binubunot na siya. Okay. Yan, pinagamitan ng roll-up para mas lalong dumikit at hindi mag-leak yung hangin. Kasi guys, dapat ang nagre-repair po ng gulong ay maingat siya at alam niya na hindi dapat mag-leak yung patch na nilagay. Kasi once na nag-leak siya, useless lang din, additional trabaho lang. So ito na po guys yung proper way. Ito ay tire cement inner liner yung nilagay. Yan guys. So okay na. Ganun lang kasimple guys. Sana sa video na ito may natutunan kayo, especially sa may mga sasakyan. So dapat maingat po tayo sa pag-repair ng gulong. So pagkatapos hanginan guys, kabit yung gulong, dyan po natin nalalaman kung ang pag-repair ba natin ay 100% okay. So isprayan ng tubig. Pag walang bubbles or bula, it means okay siya. So job well done. Okay guys, success. Next step, so it's going to balance yung gulong. Kasi advice po talagang i-balance yung gulong guys, especially sa mga SUV, passenger cars, para iwas vibration while running on the road. Ayan. Yan yung proper way how to tire balance. Advice po talaga kasi guys i-balance yung gulong gawa nung magbabibrate while running on the road pag hindi na balance. So 30 gram, that's 75 gram yung diferensya. Dapat maging 0-0 or okay yung result sa system after i-balance. So let's see. Then guys, yung mga wheel weights na nilalagay nila para makuha yung proper angle ng balancing ng gulong. So iwas vibration, especially sa mga SUV cars at saka passenger. Kasi madalas ang nagbabibrate yung steering, so hindi maganda yung balance ng gulong. So okay, it means 100% yung pag-balance maganda. So salamat guys, hopefully sa video na ito ay may natutunan kayo. So thank you for your support. God bless guys. At take note guys, pag nagkabit po kayo ng gulong, dapat double check niyo yung mga stag nut, bolts, dapat fix properly. So iwas accident while running on the road, especially sa mga long run, long ride. Dapat double check lagi yung mga bolt.
okay na guys. Job well done. So ang ating vlog experiment for today is a success. So thank you very much for all your support. Mega love shout out to all of you guys. Thank you very much. God bless. God bless. Always keep safe. And thanks for watching guys. Until next time. God bless.